Karangan, kasunod na. Ito, ate. Karangahan. Bye. Bye. See you. Bye. Kayo umaloy na kaya man ako. Sa inang bikiri, kaya buti ka di. May buti ka dyan. Naduwan na ako.
Ate, tawag ko. Ate. Ayos na to. Dito sa sahig, sabay tayong sasabay. Sa tulungan. Thank you so much, Mama. Natikman ko rin po yung kinalas ninyo. Super yummy. Thank you so much. At sabi Morales, sabi na, Mitch, i-shout out mo yung kinalas, sabi mo kung masarap o hindi. Masarap po talaga. Ayan, salamat po sa nagbigay sa akin. Nakadalawa na ako sponsoran. Ayan, sa akin ang drummer. Thank you so much, Mom. Didn't hear that. Creating my couple. Ayan, hindi na po nakakarating si Paul.
Kaya baka ng drop yan. Ay, palikod yan ang Once again, thank you so much for your music stars here at Dancing.
wala lang kasi. Go.